Kahit na maulan, itinuloy ng ilang samahang binubuo ng Private Emission Testing Center Owner o PETC sa Pampanga, TPL Insurance Owner at ilang motorista ang isang kilos protesta laban sa plano ng Department of Transportation, Land Transportation Office LTO na Mandatory Motor Vehicle Inspection System o MVIS dito sa Angeles City nitong Miyerkules, July 21. Personal ang kanilang hugot lalo na't ang ilan sa mga sumali sa protesta, ikinakatakot ang di umano'y posibleng pagtama nito sa kanilang kabuhayan gaya ng mga third-party insurance company. Sana tignan nyo muna yung mga sasagasaan ninyo. Di lahat na gusto nyo natutupad kasi niluklok kayo dyan para sa mga tao kung ano yung makakabuti sa kanila. Mula sa istasyon ng isang kilalang gasolinahan sa Barangay Pulong-Bulo, Angeles City patungong Dauma, Balacat at sa tanggapan di umano ng Land Transportation Office Region 3 ang ruta ng Noise Barrage. Pero hindi gaya noong una na malaki ang numero ng mga sumali sa protesta. Bilang lamang ngayon ang mga sumali, ngunit ang kanilang ingay ay nakabulabog din sa mga motorista. Ayon kay Dan Yumul, chairperson ng Confederation of Passengers Transport of Central Luzon o CPTCL, hindi sila magsasawa na mag-ingay laban sa irregularidad ng programang Roadworthiness Test ng DOTR-LTO. Nagtataka umano sila kung bakit sa kabila ng utos ng Pangulong Rodrigo Duterte na hindi ito gawing mandatory, ay may alingasgas na mga balita na binabalak na naman itong gawing sapilitan sa mga motorista. Nagtataka kami, may direktiba na ang ating Pangulo na itigil to, kasuhan yung mga nasa likod nito dahil illegal nga, may irregularities. Ngayon, bakit may memorandum naman, this coming July 26, back to normal daw ang operation nila. Kinumpirma namin ito kay LTO Region 3 Chief Eduardo De Guzman. Ang impormasyon kung totoo nga bang may memo na gawing mandatory ito sa susunod na linggo. Ngunit tumanggi muna itong magbigay ng anumang komento. Samantala, sa nakalipas na panahon na naipost ng VICO app o ang Vehicle Inspection Center Operators Association of the Philippines, ang mga video ng kalihim na ipinagtatanggol ang prinsipyo ng NVIS program na roadworthiness test na hindi umano kailangang makompromiso ng riding in public. Naniniwala tayo na yung safety kailangan talaga. Yung sinasabing safety is non-negotiable when it comes to transportation. Sa usapin ng legalidad ng pag-implementa nito, nauna nang sinabi ni DOTR Undersecretary for Administrative Artemio Tuason Jr. na pasok sa Administrative Code of 1987 LTO Charters ang pag-implementa ng programang Roadworthiness Test sa mga sasakyan sa bansa. Paolo G. Santos, CLTV News.